Hi everyone! Welcome back to my channel where we talk about asthma and improving your breathing naturally. Well, kung bago ka lang dito, make sure to hit that subscribe button and ring that bell para updated ka sa mga tips and tricks na pag-uusapan natin. So today, pag-uusapan natin something na madalas itanong sa akin ng mga patients ko. Ito yung tanong na, Doc, ano bang supplements or vitamins ang magandang inumin para sa asthma ko? Ngayon, marami talagang vitamins and minerals at mga supplements na pwedeng makatulong sa asthma mo. Pero today, we will talk about the top 3 na madalas kong i-recommend sa mga patients dahil marami itong mga clinical trials at nakita ko ng maganda ang mga results nila sa mga pasyente. Ngayon, before you start on any new supplements, mas mabuting mag-consult muna kayo sa doctors nyo, especially kung meron ka mga pre-existing conditions. Ang unang pag-uusapan natin ay ang omega-3 fatty acids. Ang omega-3 fatty acids ay may anti-inflammatory properties. Ang inflammation ay nangyayari kapag may namamagang parte ng katawan mo. Sa mga asthma, madalas namamaga or may inflammation yung daanan ng hangin, kaya sumisikip ang daanan ng hangin at nagkakaroon tayo ng asthma attack or nagiging hirap huminga. Kaya mapapansin nyo din, mga may asthma madalas sinisipon kasi nga may mga pamamaga dyan sa mga daanan ng hangin. Ang omega-3 fatty acids bilang anti-inflammatory ay tumutulong para mabawasan yung mga pamamaga na yan. Ngayon, may 4 na klase ng omega-3 fatty acids. Yung tatlo nito, EPA, DPA at DHA, ay nakukuha natin mula sa mga fish oil capsules. Baka madalas nyo makita may mga nagbebenta ng mga fish oil capsule supplement. Yan po yung laman ng fish oil na gusto po natin makuha. Yung tatlong omega-3 fatty acids, EPA, DPA, and DHA. Ngayon, meron pang isa pang omega-3 fatty acid na hindi nahahanap sa fish oil capsules. Ito ay ang ALA or alpha-lipoic acid. Ang alpha-lipoic acid ay nahanap sa mga plant sources katulad ng flaxseed oil. So kung makikita ka ng flaxseed oil supplement, pwede mo rin itong i-take para madagdagan ang iyong omega-3. Ngayon, may magandang advantage ang ALA na wala sa EPA, DPA, and DHA, no? Ang ALA, kapag tinitake mo yan, papasok po yan sa katawan mo, tapos pwedeng i-convert ng katawan mo yung ALA na yan into EPA, DPA, or DHA. So in short, pwede mo makompleto lahat ng klase ng omega-3 fatty acids just by taking the flaxseed oil supplements. The next one on my list is vitamin D. D as in dog, no? Alam mo ba, maraming studies ang nagpapakita na may link ang having low vitamin D levels at asthma attacks, especially sa mga bata. Maraming ginagawa ang vitamin D sa katawan natin, but one of the crucial things na ginagawa ng vitamin D is that it helps keep your immune system in order. Ngayon, sa mga may asthma, madalas nag-overreact yung ating mga immune system. Kaya, nagkakaroon ng asthma attacks, no? Ngayon, ang vitamin D will help regulate that, will help prevent that overreaction. And now, believe it or not, dito sa Pilipinas, there have been studies that have shown na ang dami-daming tao dito ang kulang ang vitamin D. Mga 10% of Filipinos have deficiencies, and as much as 50% have suboptimal levels. Ngayon, meron kasi tayong titawag na suboptimal level, meron din deficiency, no? So, we want to be on the optimal level of vitamin D. Yung isang natural source ng vitamin D is sunlight. Kapag natatamaan tayo ng sunlight, nakakakuha yung katawan natin ng additional vitamin D. Ngayon, because of this vitamin D and sunlight connection, nasasanay yung katawan nyo na mas lalong gumising kapag maraming vitamin D ang katawan. No? So, during the daytime, maarawan ka, tatami yung vitamin D sa katawan mo, tapos sasabihin ng utak mo, ng yung buong katawan mo, sasabihin niya, uy, umaga pala kasi nakikita ko maraming vitamin D. So, gagawa siya ng mga chemicals na pampagising. Pagdating ng gabi, wala ng araw, kukunti na yung vitamin D sa katawan nyo, alam naman ng katawan mong, uy, time na matulog. So, gagawa naman siya ng mga chemical na pampatulog. So, malaking tulong ang vitamin D sa pag-regulate ng gising at tulog mo, wake and sleep cycles. So, very important, kapag mag-take ka namang vitamin D capsules, i-take mo to during the time na gising ka, sa umaga, sa time na may araw. So, para mas-stimulate mo yung sunlight.
Another thing very important with vitamin D is that natutunaw siya sa mantika, sa oil. Kaya makikita mo rin na ang mga vitamin D capsules, karamihan sa kanila may mantika sa loob, may oil. Katulad nitong soft gel oil capsule na to. Ngayon, kailangan mo ng oil para ma-absorb mo yung vitamin D sa katawan. Kung ang tablet mo sa vitamin D ay walang oil, katulad nitong isang pinapakita ko na to, you will need to take this vitamin D capsule with some oil, no? So you can take it with a fatty meal o kaya with something with a little bit of butter or something para mas matunaw yung vitamin D na nasa tablet at ma-absorb mo siya. Kaya pwede kang magkaroon ng deficiency kung ang kinakain mo ay sobrang low fat and low oil. Kasi itong fat and oil na to kailangan para matunaw ang vitamin D at para ma-absorb mo siya. Ngayon, also another problem are people na hindi maka-absorb ng mantika, ng oil. Sino yung mga to? Ito yung mga natanggalan ng gallbladder. Mapapansin nyo, kung natanggalan ka ng gallbladder, pag kumain ka ng pagkain na mamantika, hindi mo na-absorb talaga yung mantika. So, ganoon din, hindi mo na-absorb ang vitamin D mula sa mga pagkain mo. Or, pwedeng hindi mo na-absorb from the supplements. By the way, natuwa ako nung binuksan ko yung aking V-Pharma Mystery Box. Among the supplements na nasa box nito is the vitamin D drops mula sa V-Pharma. Natuwa ako nung nakita ko to dahil drops na itong vitamin D. Napaka-convenient na magbigay ng vitamin D sa mga babies natin kapag drops lang siya. Pwede mo siyang lagyan ng drops sa kanyang kinakain or sa isang kutsara tapos ibigay lang. So napaka-convenient, napakadali magbigay ng vitamin D sa mga babies natin ngayon with the vitamin D drops mula sa V-Pharma. Next up, we have magnesium. Oh, ang magnesium is a mineral that's known as an MVP, especially when it comes to muscles. Kasi with magnesium, tumutulong mag-relax ng mga muscles natin. Di ba ang asthma, dito yung daanan ng hangin, may mga muscles dyan na kapag masyadong stress sila, sisikip. Kaya nagiging mahirap huminga yung mga may asthma. Ngayon, magnesium will help relax those muscles. O, di ba? Pag nag-relax yan, mas luluwag ang paghinga mo, mas madali kang huminga. So ang magnesium is also responsible for over 300 types of processes in the body. Madami. Unfortunately, dahil sa mga pamamaraan ng commercial farming methods at saka yung food processing ngayon, medyo madami sa mga pagkain na dati mayaman sa magnesium o dapat may magnesium ay ngayon kulang na ang magnesium natin. So because of this, marami din sa atin ang nagkakaroon ng magnesium deficiency. Maganda ang magnesium na i-take kasama ibang mga trace minerals. Kaya ang minerals kasi parang yung basketball team, mas maganda silang magtrabaho, mas maganda ang work nila kapag kumpleto sila. This is why I take my magnesium in a drops form from Elite Drops. Elite Drops is made from a natural source of trace materials. Kaya aside from magnesium, makukuha mo din yung ibang mga trace minerals that will make it more effective. To use the Elite Drops, just put 10 drops on your 1 glass of drinking water and drink it. Okay, kapag bata naman, siguro mga 5 drops pwede na. Do this twice a day. I usually do it when I wake up at saka before sleeping. Very important yan kasi especially the one before sleeping kasi it will relax your body when you go to sleep. Gaganda ang tulog ninyo. In fact, sa masterclass ko na Beat Asthma and Snore No More, mention talaga ang paggamit ng drops with magnesium para gumanda ang asthma attack and ang pagtulog. There you have it, the 3 supplements that are very good for asthma na my clinical studies. The first, omega-3, vitamin D, and magnesium. These 3 can potentially help you with your asthma symptoms and support your overall health. I often recommend these supplements along with the world-renowned Buteyko method, which I teach with my Beat Asthma and Snore No More Masterclass. Yung mga patients ko who've taken up the Beat Asthma program, karamihan sa kanila hindi na nagtitake ng asthma medicines nila. Now, may link ako dyan sa baba to show you where you can get this vitamin D, yung Elite Drops, at yung aking Beat Asthma Masterclass. Now, I'd love to hear from you. Sa mga may asthma dyan, anong supplements na na-try nyo na nakatulong sa inyo? Please share para we can learn from each other. Now, if you found this video helpful, please give it a thumbs up, click on subscribe, and ring that bell. So don't forget to stay healthy, breathe easy, and see you again until the next video.